Celia ay isang guro sa mababang paaralan ng San Roque. Sa pag-uwi niya sa hapon, bitbit niya ang maraming aklat na babasahin. Inaabot siya ng hating gabi sa paghahanda ng mga kagamitang panturo na gagamitin niya kinabukasan. Tuwing Sabado ng umaga, nakaugalian na ni Tia Celia na maglaba ng kaniyang mga damit. Pagdating naman ng hapon, natutulog siya at nagpapahinga. Ngunit kakaiba ang araw na ito, sapagkat hindi naglaba si Tia Celia. Maghapon siyang nakahiga at nagpapahinga sa silid tulugan dahil hindi mabuti ang kanyang pakiramdam. Nagkataon noong araw na iyon, bisita sa bahay ang aking mga pinsan. Lahat ay nagkakasiyahan. Mayroon pang tumatawa ng malakas at patakbo-takbo hanggang sa loob ng silid ni Tia Celia. Maaari ba ninyong hinaan ang inyong boses? Dahil nagpapahinga si Tia Celia sa kanyang silid. Iwasan din muna ninyong pumunta sa kanyang silid upang hindi siya maabala. Ang sabi ko sa kanila. Sige, Raul, ang pasang-ayong sagot ng aking mga pinsan. At itinuloy namin ang masayang kwentuhan. Subalit naging maingat kami upang hindi maistorbo si Tia Celia. Pagdating ng hapon, lumabas na ng kanyang silid si Tia Celia. Nandito pala kayong magpipinsan. Mabuti na lang at nakapagpahinga ako ng mabuti. Nawala na ang sakit ng aking ulo. Maya-maya ay maaari ko nang simulan ang aking paglalaba. Ang sabi ni Tia Celia. Ngumiti ako sa aking narinig. Mabuti na lang at hindi namin nagambala si Tia Celia sa kanyang pamamahinga kanina. Tiyak kong nagustuhan ninyo ang ating kwento at nasisiguro kong nakinig kayong mabuti. Heto na ang aking mga katanungan tungkol sa kwentong inyong napakinggan. Mga bata, maaari nyo ring ilagay ang inyong mga kasagutan sa ating Facebook Live comments box. Humanda na, alam kong kayang-kaya ninyo ang mga ito. Anong sitwasyon sa kwento ang nagpapakita ng pagmamalasakit ni Raul sa kanyang Tia Celia? Anong sitwasyon sa kwento ang nagpapakita ng pagmamalasakit ni Raul sa kanyang Tia Celia? Kung ang sagot ninyo ay kinausap ni Raul ang kanyang mga pinsan, na hinaan ang kanilang mga boses at huwag pumunta sa silid ni Tia Celia upang hindi siya maabala. Kayo ay tama! Sang-ayon ba kayo sa ginawa ni Raul? Pangatwiranan. Sang-ayon ba kayo sa ginawa ni Raul? Pangatwiranan. Tama ang inyong kasagutan kung kayo ay sumasang-ayon kay Raul. Bukod sa ginawa ni Raul, mag-isip pa nga kayo ng mga dahilan kung bakit kailangang igalang ang mga taong nagpapahinga? Tunay ngang napakahalaga na igalang ang oras ng pamamahinga ng ibang tao. Dahil makatutulong ito upang
sila ay lumakas, makabawi sa kanilang puyat at gumaling mula sa kanilang mga karamdaman. Ito ay ilan lamang sa mga kasagutang inyong naiisip, hindi ba mga bata? Tama! Ako ay lubos na natutuwa dahil napakahusay ninyo. Lagi nating tandaan, mga bata, ang paggalang sa kapwa ay natutuhan natin mula sa pagkabata. Ito ay isang hakbang sa pagkakamit ng isang mapayapang pamayanan. Kapag ginagalang ng lahat ang kanyang kapwa, tiyak walang magkakagalit dahil nirerespeto ang kanyang karapatang pantao. Isang karapatan ng tao ay ang pagpapahinga o right to rest, ayon sa listahan ng Human Rights, UNESCO Article 24. Ang paggalang at pagtrato na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay napakahalaga. Sabi nga, kung ano ang nais mong gawin sa iyo, ay siya ring gagawin mo sa iyong kapwa-tao. Ito ay hindi lamang na ipakikita sa salita, kundi pati sa kilos at gawa. Matuto tayong magbigay halaga sa pangangailangan ng ating kapwa. Igalang natin ang kanilang oras ng pamamahinga. Sang-ayon ba kayo sa akin mga bata? Natatandaan ba ninyo ang ating leksyon ngayon? Kung gayon, kayo ay makinig mabuti. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan, isulat ang inyong mga sagot. Sahin ko ang panuto. Maglagay ng bilang 1 hanggang 5. Isulat ang salitang tama kung ang pahayag ay nagpapakita ng paggalang sa oras ng pamamahinga. Ang salitang mali kung ang pahayag ay hindi nagpapakita ng paggalang sa oras ng pamamahinga. Sa unang bilang, huwag mag-iingay sa loob ng bahay, lalo na kung alam mong may natutulog. Ang sagot ay tama. Ayon sa ating Facebook live chat, ang sagot ni Natalie ay tama, mahusay. Sa pangalawang bilang, maingat na isara ang pinto kapag may natutulog. Ang sagot ay tama. Ang galing naman ng sagot ni Lander sa ating FB Live. Sa pangatlong bilang, ipagpatuloy ang paglalaro at pag-iingay kapag may nagpapahinga. Ipagpatuloy ang paglalaro at pag-iingay kapag may nagpapahinga. Ang sagot ay mali. Mahusay mga bata. Pang-apat na bilang, pinagsabihan ang mga kamag-aral o kaibigan na huwag maingay dahil natutulog ang nakababatang kapatid. Ayon sa sagot ni Chacha sa ating FB Live, ang sagot ay tama. Magaling. Panglimang bilang, inaaliw ang mga may sakit nang hindi inaabala ang kanilang pamamahinga. Ayon sa sagot ni Haynes mula sa ating FB live chat, tama. Napakahusay. Magaling talaga kayo mga bata. Nasisiguro kong nakuha ninyong lahat ang mga sagot sa aking mga katanungan. Natutuwa ako dahil nasagutan ninyo ng mahusay ang lahat ng mga tanong nang may tiwala sa inyong mga sarili. Dahil yan sa matyaga ninyong pakikinig at
aktibong pakikilahok sa ating FB Live Chat. Ngayon mga bata, ay buklatin ang inyong module sa tayahin sa pahina 10. Ilabas ang ballpen at papel, maglagay ng bilang 1 hanggang 10. Maaari nyo ding ilagay ang inyong mga kasagutan sa ating FB Live Chat upang ma-check na agad ni teacher ang inyong mga kasagutan. Makinig kayong mga bata dahil babasahin ko ang panuto na nasa module. Lagyan ng check ang bawat bilang kung ito ay nagpapakita ng tamang gawi. At X kung ito ay hindi nagpapakita ng tamang gawi. Uulitin ko ang panuto. Lagyan ng check ang bawat bilang kung ito ay nagpapakita ng tamang gawi. At X kung ito ay nagpapakita ng hindi tamang gawi. Sa unang bilang, tahimik at nag-aalay ng panalangin sa taong may sakit. Tahimik at nag-aalay ng panalangin sa taong may sakit. Ang tamang sagot ay ano sa palagay ninyo mga bata? Check ang tamang sagot. Tama ang sagot ni Haynes sa ating FB Live Chat. Dumako naman tayo sa pangalawang bilang. Maingat na isara ang pinto kapag may natutulog. Maingat na isara ang pinto kapag may natutulog. Ano ang inyong sagot? Ayon sa aking nababasa mula sa ating FB Live Chat, ang sagot nila ay check. Tama mga bata! Pangatlong bilang, tumigil sa paglalaro at pag-iingay kapag may nagpapahinga. Tumigil sa paglalaro at pag-iingay kapag may nagpapahinga. Ano naman kaya ang tamang kasagutan sa puntong ito mga bata? Check ang tamang sagot base sa sagot ni Charmaine sa ating FB Live. Pang-apat na bilang, pinagsabihan ng mga kamag-aral o kaibigan na huwag maingay dahil natutulog ang nakababatang kapatid. Ang tumpak na kasagutan ay check. Tama ang sagot ni Georgia. Maraming salamat sa inyong pakikibahagi mga bata. Ating ipagpatuloy. Sa panglimang bilang, inaaliw ang mga may sakit nang hindi inaabala ang kanilang pamamahinga. Inaaliw ang mga may sakit nang hindi inaabala ang kanilang pamamahinga. Ang tamang sagot ay check. Tama ang sagot ni Krisana sa ating Facebook Live Chat. Dumako na tayo sa pang-anim na bilang. Iniiwasan ang pamamasyal sa bahay ng kaibigan sa araw ng kanilang pamamahinga. Check o X. Ang tamang sagot mga bata ay check. Pang-pitong bilang, hinihintay na matapos ang pagpapahinga ng kapatid bago magpatugtog ng paboritong maingay na musika. Ano naman kaya ang ating kasagutan dito mga bata? At ang sagot ay check. Napakagaling naman ang mga sagot ninyo. Ako ay lubos na natutuwa. Dumako na tayo sa pang-8 bilang. Tahimik na hinihintay ang kaibigan sa labas ng kanilang simbahan bago makipag-usap.
Tahimik na hinihintay ang kaibigan sa labas ng kanilang simbahan bago makipag-usap. Ang tamang sagot dito ay check. Pangsyam na bilang, kinukulit ang taong may sakit. Kinukulit ang taong may sakit. Sa palagay ninyo, tama ba na kulitin ang taong may sakit? Ano ang tamang kasagutan dito, mga bata? Ang sagot ay X, dahil hindi tama na abalahin ang mga taong may sakit. Kailangan nila ng sapat na oras sa pamamahinga upang sila ay lubusang gumaling sa kanilang karamdaman. At ang aking huling katanungan, hindi ginigising ang mga magulang na nagpapahinga at may sakit upang sagutin ang tawag sa telepono. Hindi ginigising ang mga magulang na nagpapahinga at may sakit upang sagutin ang tawag sa telepono. Ang sagot ay check. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot? Siyempre naman, alam kong nakinig kayong mabuti. Kaya nakuha ninyo ang mga tamang kasagutan. Binabati ko kayo, mga mahal kong mag-aaral, at nagpapasalamat din ako sa mga aktibong sumagot sa ating FB Live chat. Sana ipagpatuloy ninyo ang mabuti ninyong adhikain upang mapagtagumpayan ninyo na matapos ng maayos ang mga dapat ninyong gawin sa inyong pag-aaral. At para sa inyong karagdagang gawain, gawin na lamang ito pagkatapos ng inyong pakikinig sa akin, mga bata. Upang lubos ninyong maunawaan ay basahin ang inyong module sa pahina 11 hanggang 12. Ang gagawin ninyo ay piliin ang angkop na salita mula sa kahon at isulat ito sa patlang para mabuo ang inaasahang kaisipan. Ang mga pagpipilian ay mga sumusunod: gawin, kapwa-tao, paggalang, pagpapahinga, kilos at gawa. Babasahin ko ang talata para sa inyo. Ang blank at pagtrato na nais nating gawin sa atin ng ibang tao ay napakahalaga. Sabi nga, kung anong nais mong blank sa iyo, ay siya ring gagawin mo sa iyong blank. Ito ay hindi lamang na ipakikita sa salita, kundi pati sa blank. Matuto tayong magbigay halaga sa pangangailangan ng ating kapwa. Igalang natin ang kanilang oras ng blank. Alam kong naintindihan ninyong ang inyong gagawin, ngunit huwag kalimutang humingi ng tulong sa magulang kung kayo ay nahihirapan. Umaasa ako na tama lahat ang inyong maisasagot. Isumite ang natapos na gawain sa inyong mga guro. Kapag mayroong kayong karagdagang katanungan, ay huwag mag-atubiling tanungin ang mga bagay-bagay na hindi ninyo naintindihan sa inyong mga guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang. Upang mas maunawaan ang tungkol sa paggalang ay basahin ang ESP4 Module 5. Sa susunod na aralin ay mapapakinggan ninyo ang tungkol sa iba't ibang uri ng pagbibigay galang sa ating kapwa. Sana ay huwag kayong mawawala dahil magpapatuloy-tuloy na tayo sa ating pagtalakay ng leksyon sa ikalawang markahan. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang,
Ginang Tessie P. Urbano, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Maraming salamat sa inyo. Paalam! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro. Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Gutom ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino, Tarlac.
Today is February 8, 2021. I am Patrick A. Tabifranca, your teacher broadcaster in science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Alright, so prepare yourselves for an episode of Broadcast Learning and Science 4. Now, before we start, please do the following. First, check your headsets or speakers. Second, find a comfortable place to study away from any distractions. Third, prepare your learning materials in Science 4, and if you follow those instructions, you are all set and ready to enjoy learning with our episodes. Now, if you have any questions or clarifications in our lesson for today, please feel free to text us at 0910-389-6434. Again, that's 0910-389-6434. At this point, kindly get your module in Science 4 and join me for this another fun learning experience towards understanding our episode today. And before we start, make sure you have your pen and a paper ready, as well as your notebook, and make sure the title of your module you are holding is Effects of the Environment on the Life Cycle of Organisms. Again, the title of your module must be Effects of the Environment on the Life Cycle of Organisms. To learn in using this module, you may do the following. 1. Take your time in reading the lessons carefully. 2. Follow the directions or instructions in the activities and exercises. Then, answer all the given activities and exercises. And for number 4, observe honesty and integrity in doing the task. For number 5, finish the task at hand before proceeding to the next. And lastly, check your answers in the answer key provided at the end of every lesson or at the last few pages of the module. Once again, welcome to your third science episode, and today we will be discussing the effects of sunlight on the life cycle of organisms. And after going through this module, you are expected to describe the effect of sunlight on the life cycle of organisms, and to identify the beneficial effects and harmful effects of the sun, heat, and light on the living organisms. Alright, and on top of that, you'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast. So stay tuned and listen intently. Now, for you to be guided and well-directed, let's build and enrich your understanding of the lesson. First, by answering some basic questions. Did you know that all living things depend on the sun in order to survive? And how about this one? Is the heat of the sun beneficial or harmful to living things? Well, these are the questions that you need to ponder, because we are going to learn all these things as we go along with our science episode for today.
Before we move on with our lesson, let us check if you still can recall our previous lesson with Mary Grace Pineda. And this time, kids, turn your module on page 19. Are you on page 19 now? Alright, that's good. Now kindly get your pen and a paper as well as your activity notebook and science. The direction is identify 3 situations which will happen when plants are planted very near each other, and 3 situations which may happen if animals are overcrowded in a place. Then you can go ahead and write your answer on a separate answer sheet or activity notebook. Remember, you have 60 seconds to finish the task. And kids, are you ready? Timer starts now. Alright, time's up, kids. And may I just emphasize from that given activity that your answers may vary, but you may refer to the examples that I will read to you. Under the category of plants for item number 1, the answer is making food is limited. 2, the answer is plants do not grow well or not healthy. And then for the last item, if your answer is diseases easily spread, that's all correct. This time, let's proceed to the next question. What may happen if animals are overcrowded in a place? Based on the previous lesson for item number 1, the answer is lack of food or starvation. Then for number 2 item, that is wandering to look for food. Now for the last item, the answer is diseases easily spread. Alright, if you got all the correct answers, congratulations. And if you didn't, that's okay. You still have time to learn. This time, let's proceed to the rest of the module. And please turn your module now on page 20. We have a concept map activity which you will be answering. But before that, I'd like to ask you, how well do you know about the benefits that we get from the sunlight? Well, to help you better understand, let us try to check by answering the following activity. The direction states that fill in the boxes with the benefits you get from the sun. Now, write your answer in your science activity sheet. And you have 1 minute to do it. So your time starts now.
Alright, kids, time's up. And this time, let us check if you see or if you got all the correct answer. Now, you may also check your answers on page 23. Again, that's page 23 on your module. Now, the following are the benefits that we get from the sun. For number 1, that is a source of light. Then another benefit that we get is the source of heat. Also, source of energy for plants to manufacture or to make food. In addition, we also get a solar power, drying clothes and drying crops like palay, corn, copra, and more. Okay, let me congratulate you for completing the task. And I know you identified some benefits that we get from the sun, right? Now this time, kids, let us check your understanding on the effect of sunlight on the life cycle of organisms. So may I invite you on page 20. Again, that is page 20 on your module. So are you now ready? Alright, well then let's continue to explore. The sun is a very important environmental factor in our ecosystem. In fact, all living things depend on the sun in order to survive. Okay, and to gain more knowledge and understanding, let us now study the importance of the sun, which is listed on your module, that is on page 20. Again, kids, that is page 20 on your science module. Alright, it is listed on your module, the benefits of the sun and its importance. For number 1, the sun is the source of light in Earth. Then it is also indicated that the sun is the source of energy needed by plants to make food. It is also beneficial in a way that the source of solar power, which converts energy from sunlight into electricity. Another benefits that we get from the sun, it provides heat to warm the earth. And lastly, we use sunlight in drying of clothes, crops, such as palay, corn, and many more. Now, in addition to that, kids, it also gives vitamin D, which is important for the body. And for the number 6 benefit, the ultraviolet ray of the sun can kill bacteria. Now, kids, that we already identify the benefits of the sun, keep in mind that the energy from the sun is transferred from plants to animals when animals eat the plants. And please take note, kids, that only the right amount of sunlight should be acquired. Too much or too little will have a bad effect. And imagine when we go out to the beach during summer without applying any sunblock cream.
or any protection in our skin. And if we have too much exposure, what do you think will may happen to our skin? Exactly, according to Erica, she said it may damage our skin. Now kids, before going through to our next activity, let us first try to answer the following guide questions. For question number 1, how is the sun important to a housewife? The next is, why is the sun important to the farmers? And for the last question, what would happen if the sun stops shining? Alright, so kids, you will only be given 5 seconds to finalize your answer in every question. Also, kids, may I also emphasize from that given activity that your answers may vary. But you may refer to the examples that I will read to you. For question number 1, how is the sun important to a housewife? And your time starts now. Alright, then the answer is, the sun is important to a housewife in drying clothes, disinfecting utensils, materials, and many more. For number 2, why is the sun important to the farmers? Your time starts now. Then the answer is, the sun important to the farmers in drying their crops such as palay, corn, and many more. Now for the last question, what would happen if the sun stops shining? Your time starts now. Alright, then the answer is, without the sun's ray, all photosynthesis on Earth would stop. All plants would die, and eventually, all animals that rely on plants for food, that includes human. Alright, so my congratulations to all of you. I guess you are all now ready for the next activity. This time, before we proceed to our next activity, let me ask you this. Why do you think plants should get enough exposure to sunlight? And for those who are watching via FB Live, please share your answer in the comment section, or you may also send us a text message to 0910-389-6434. And again, the question is, why do you think plants should get enough exposure to sunlight? And you know what, kids? This is very timely question, especially that a lot of plantitas and plantitos out there are collecting different kinds of plants. Alright, we receive a text message from our learner, and according to our sender, Sir, plants should get enough exposure to sunlight. That way they can make more food and to keep them more healthy.
That's right. And as a matter of fact, the sun helps plants to grow by providing energy in the process of photosynthesis. This time, in order to understand better the effect of sunlight on the life cycle of organisms, let's have another activity. Alright, so kids, please turn your module on page 21. Again, that is page 21 on your science module. As you can see, the direction states that each boxes requires you to write the things you have learned. Again, the direction is each boxes requires you to write the things you have learned. But since we have only limited time to broadcast, you may answer it right after our episode today. And I also encourage you to seek assistance to your parent or guardian in answering this particular activity. Or you may also reach out your science teacher in your school for further assistance. And to showcase your understanding and knowledge, let us apply all these things in a real life situation. So let us answer what I have learned on page 22 of your module. Again, that is what I have learned on page 22. Now, all you have to do is to complete the sentence about the lesson that you have learned today. And you may begin answering this after our broadcast. Again, don't be hesitant to ask any questions or clarifications about our episode today to your science teacher. Or you may also call us or text us to 0910 389 6434. Our lesson for today has ended. Thank you for joining me today. Just keep tuning in to DZTZ Aral TarlakHenyo. And keep watching on RTV channel 26 for more updates. Until next time, kids, for another fun learning experience in Science 4. I am Patrick Tabifranca, your broadcaster in Science 4. Thank you and enjoy learning in the new normal of exploration, discovery, invention, and technology. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast by DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster. Aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you With the different skills, learn and have fun together.
This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Mathematics. Radio-based lesson for grade 4 learners. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. In today's lessons, we will be discussing about adding and subtracting similar and dissimilar fractions. And you are expected to apply the 3 steps as well as to perform addition and subtraction of similar and dissimilar fractions. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now? Okay then, do prepare your pen, your notebook, and open your self-learning module on page 1 and walk with me on the process of adding and subtracting similar and dissimilar fractions. But first, let me ask you this question as our review of the past lesson discussed by Sir Joseph Mentiles. How do we visualize addition and subtraction of dissimilar fractions? Correct! Let us remember that to visualize addition and subtraction of dissimilar fractions, we use regions and other models to easily get the total and difference of dissimilar fractions. And after we visualize, today we are going to perform addition and subtraction of similar and dissimilar fractions. As we start, let me tell you first the difference between similar and dissimilar fractions. When we say similar fractions, these are fractions that have the same denominators, or also called like fractions. Examples are 2/10, 4/10, 6/10,
and 9/10. Those set of fractions have the same denominator, which is 10. While dissimilar fractions are fractions that do not have the same denominators, it also called unlike fractions. Examples are 2/4, 1/3, 3/5, and 10/12. The denominators are different from each other. That is the difference between similar and dissimilar fractions. Now, let us begin our discussion. We will start with addition and subtraction of similar fraction. Yes, you heard it right. We will start with similar fractions. Did you know, learners, if the denominators are the same, you can already combine two fractions together with addition and subtraction. How? Here's the general rule for adding and subtracting fractions with the same denominators or similar fractions. First is to add or subtract the numerators. Second, copy the common denominator. And third is to simplify if needed. A fraction is considered simplified if there are no common factors other than 1 in the numerator and denominator. These are the general rules that we need to remember and to follow. Let us have this example. 1/5 plus 2/5. Are this fraction similar? Correct. They are similar fractions. So we are going to use the general rule. Using the general rule, first we are going to add the numerators 1 and 2. And 1 plus 2 is equal to 3. This will be the sum of the numerators. Next, we will apply rule number 2. Copy the denominators of the addends, which is 5, as the denominator of the fraction. Rule number 3 is to simplify. Since there is no common factor between 3 and 5 other than 1, we do not need to simplify because the answer is already in its simplest form. So 1/5 plus 2/5 is equal to 3/5. Easy, right? The only thing that you need to do is to remember the general rule in adding or subtracting similar fractions. Okay, let's have another example. We have 1/10 plus 7/10. Let us apply the general rule. First, we add numerators. 1 plus 7 is equal to 8. Then, copy the common denominator, which is 10. Last, we need to simplify. Since 8 and 10 have a highest common factor of 2, we need to simplify it. How? By dividing the numerator and denominator with the highest common factor, which is 2. 8 divided by 2 is equal to 4. And 10 divided by 2 is equal to 5. So the final answer is 4/5. I'm sure you can now remember the general rule in adding or subtracting similar fractions. So let us try another example. At this point, we are moving on in subtracting similar fractions. 7/12 minus 3/12. Again, remember the general rule? Can I ask you to state it again on your own? I will give you 10 seconds to say it. Yes, you are correct. First, we have to subtract the numerators. 7 minus 3 is equal to 4. And then, copy the common denominator, which is 12. So our answer is 4/12. As you notice, 4 and 12 have a highest common factor of 4. Then we will use 4 to simplify it. So we will divide 4 and 12 by 4.
4 divided by 4 is equal to 1. And 12 divided by 4 is equal to 3. Now the final answer is 1/3. Wow, good job learners! That is great. You again did it. But how about if we have a given fractions which are unlike fractions, or what we called dissimilar fractions? If we have a general rule in adding and subtracting similar or unlike fractions, here we have also guide steps to be followed. Here are the steps in adding or subtracting fractions with unlike denominators or dissimilar fractions. Step 1. Change dissimilar to similar fractions by finding the least common denominator or the LCD or least common multiple or LCM. Take note, LCD and LCM are the same. Step 2. Add or subtract the numerators and copy the common denominator. And last, we have step number 3, simplify the answer if necessary. Let us now take an example. 2/5 plus 1/2. To answer it, let us use our guide steps. Step 1 is to change our dissimilar fractions to similar fractions by finding the least common denominator or the LCD. In finding the LCD, list the multiples of each denominator and look for the smallest number they have in common. 5 and 2 are our denominators. The multiples of 5 are 5, 10, 15, 20, 25, and so on. The multiples of 2 are 2, 4, 6, 8, 10, and so on. The smallest multiple that the two denominators have in common is 10. So we can rewrite the two fractions using 10 as the least common denominator or the LCD. Next step, we need to look for its numerator. To find our numerators, let us divide our LCD, which is 10, by each denominator from the given and multiply the result by the numerator. So 10 divided by 5 is equal to 2, times the numerator 2 is equal to 4. And the other one, times 10 divided by 2 is equal to 5, times the numerator, which is 1, is equal to 5. Once your fraction are rewritten with the same denominator, you can combine them together with addition or subtraction. Then, we have 4/10 and 5/10. Since we have similar fractions, our next step is to add the numerators. 4 plus 5 is equal to 9. Then copy the common denominator, which is 10. Since 9 and 10 have no common factors other than 1, it was already simplified. Therefore, the final answer is 9/10. Did you get it? Now, before we continue our discussion, may I ask if you are still with me? Then if yes, all right, let us continue. But how about in subtracting dissimilar fractions? Do they have the same steps like adding similar fractions? The answer is yes. We have the same step in finding the answer. But of course, just like the general rules in adding and subtracting similar fractions, we need also to master the steps in adding and subtracting dissimilar fractions. So again, can you state the steps on how to add and subtract dissimilar fractions in just 10 seconds? Very good learners, and I think you are ready for our next example. 13 over 12 minus 4 over 6. Again, this is an example of unlike fractions. Change the similar to similar fraction using the LCD.
So the multiples of 12 are 12, 24, and so on. And multiples of 6 are 6, 12, and so on. So the LCD is 12. We will use 12 as the common denominator of our new fractions. To find our new numerators, we divide 12 by the denominators and the result will multiply to the numerators. 12 divided by 12 is 1, times 13 is equal to 13. Next, we have 12 divided by 6 is 2, times 4 is equal to 8. So as we rewrite it, we have 13 over 12 and 8 over 12. We have a similar fraction. We can now subtract the numerators. 13 minus 8 is equal to 5. Then copy the denominator, which is 12. So we have 5 over 12. Since it cannot be simplified, this is now the final answer. 5 over 12. So now, I think you are ready to answer the What's More activity on page 10 of your self-learning modules week 6. Please follow the direction given, which is to add or subtract the following. Are you ready? Okay, let us try to on number 1, which is 5/8 plus 1/2. Are the given fractions similar or dissimilar? Correct! The given fractions are dissimilar fractions. So let us remember the 3 steps in adding or subtracting dissimilar fractions. First step is we will change the dissimilar to similar fractions by finding the LCD or the least common denominator. The multiples of 8 are 8, 16, 24, and so on. And the multiples of 2 are 2, 4, 6, 8, and so on. There you go. Our LCD is 8. So we can rewrite the 2 fractions using 8 as the common denominator. Then in finding our new numerators, we will divide the LCD by the denominators, then the result will be multiplied to the numerators. 8 divided by 8 is 1, times 5 is equal to 5. 8 divided by 2 is 4, times 1 is equal to 4. So we have 5/8 and 4/8. Since they are already similar, we can now combine the 2 fractions. We will now add the numerators. 5 plus 4 is equal to 9, and copy the denominator 8. Then we have 9/8. Now, as you notice, our answer was an improper fraction. If our answer is an improper fraction, we need to write it as mixed numbers. And how do we do that? By the process of changing improper fraction to mixed numbers and vice versa. Of course, we have also steps on how to change improper to mixed number. How? Divide the numerator by the denominator. If we have 9/8, we will divide 9 by 8. 9 divided by 8 is equal to 1. Then 1 times 8 is equal to 8. Then 9 minus 8 is equal to 1. The quotient is 1 and has a remainder of 1. The quotient will be our whole number and the remainder becomes our numerator. Then copy the denominator, which is 8. So from 9/8 it becomes 1 and 1/8. Did you get it, grade 4 learners? Okay, let us move then to number 2. And you are given 5/6 minus 1/4. In our example, we have to subtract dissimilar fractions. So we have to get the difference of unlike fractions.
we have to apply the same steps. Change dissimilar to similar. Just get the LCD. Multiples of 6 are 6, 12, 18, and so on. Multiples of 4 are 4, 8, 12, and so on. Now the LCD is 12. We are using 12 as the common denominator of our new fractions. Then in finding the numerators, divide 12 by the denominators and the result will be multiplied by the numerators. So 12 divided by 6 is 2 times 5 is equal to 10. 12 divided by 4 is 3 times 1 is equal to 3. Now we have 10 over 12 and 3 over 12. Since they are already similar fractions, we can now combine them. Subtract the numerators. 10 minus 3 is equal to 7. Then copy the denominator 12. So we have 7 over 12. Since there is no common factor in 7 and 12, that means it was already simplified. Therefore, the final answer is 7 over 12. Let us jump to the third given fractions in your What's More activity. Our third given fractions is 6/9 plus 2/3. So again, we have dissimilar fractions. We are going to use the same steps in finding the answer. First, we need to change dissimilar to similar fractions. We will get the LCD of 9 and 3. The multiples of 9 are 9, 18, 27, and so on. And the multiples of 3 are 3, 6, 9, and so on. 9 is the smallest common factor of 9 and 3. So the LCD now is 9. We are going to rewrite the fraction using 9 as the common denominator of our new fractions. Now, let us look for the new numerators. To get, we will divide our LCD, which is 9, to the denominator of our original fraction. Then the result will be multiplied to its numerators. 9 divided by 9 is equal to 1. Times 6 is equal to 6. 9 divided by 3 is equal to 3. Times 2 is equal to 6. 6 and 6 are our new numerators. Now, since we have this similar fractions, which are 6/9 and another 6/9, we can now combine them by adding its numerators. 6 plus 6 is equal to 12. Then copy the common denominator, which is 9. So we have 12/9 as our answer. But since our answer is an improper fraction, we need to change it to mixed number. Again, in changing improper to mixed number, we need to divide the numerator by the denominator. So 12 divided by 9 is equal to 1. 1 times 9 is equal to 9. Then subtract 12 and 9. So we have 3 as our remainder. The quotient 1 is our whole number. The remainder 1 becomes the numerator of our fraction, and copy the common denominator, which is 9. So we have 1 and 3/9. Now, let us take a look at our fractions. We have 3/9. Question: does our fraction is now in lowest term or in simplified form? The answer is no. 3/9 is not yet simplified. So we shall get the lowest term. We need to get the lowest term of 3/9. In getting the lowest term, of course, we need to find the highest common factor of the numerator and then the denominator. So we have 3 and 9. And what is the highest common factor for 3 and 9? Yes, you are correct. It is 3.
Since 3 is the highest common factor of 3 and 9, we will divide the fraction 3/9 by 3. 3 divided by 3 is equal to 1, and 9 divided by 3 is equal to 3. So we have 1/3. But don't forget the whole number 1, so from 1 and 3/9, it becomes 1 and 1/3. That's the final answer. Very good, learners. With the outstanding performance you did, I guess we are now ready to continue our What's More activity on page 10 of your self-learning modules as part of your practice and assignment as well. These are the remaining given numbers. Listen carefully. Number 4, we have 3/4 minus 5/6. Again, I repeat, 3/4 minus 5/6. Number 4, 11 over 12 minus 5/6. Again, I repeat, 11 over 12 minus 5/6. And lastly, 5/6 minus 1/3. Again, 5/6 minus 1/3. I believe you have gained a lot with those given example for this session. With that, you can now easily perform addition and subtraction of similar and dissimilar fraction. Congratulations, grade 4 learners, for a job well done. Always remember, math may not teach us how to add, love, or subtract hate, but it gives us hope that every problem has a solution. I hope you learned a lot today. I am Teacher Mario Dinool Jr., your mathematics anchor teacher for today. Until next time. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Magandang araw mga bata! Kumusta na kayo? Lalong-lalo na ang mag-aaral na ika-4 na baitang na nanonood at nakikinig sa atin sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayan naman itong naririnig sa DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Jopel Di Zamora po, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino, ika-4 na baitang. Samahan ninyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. O mga bata, handa na ba kayo sa ating bagong aralin sa araw na ito? Pero bago iyon, kailangan muna natin ihanda ang ating mga learner's module, activity sheet, ang inyong mga papel, at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon na maging alerto at makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Meron akong ipapagawa sa inyo. Alam kong mag-i-enjoy kayo sa ating gagawin. Pero bago iyon, ihanda ang malinis na papel, lapis, at pangkulay. Ulitin ko mga bata, ihanda ang malinis na papel, ang inyong lapis, at pangkulay. At sundin ang sasabihin ko. Handa na ba kayo? Kung handa na, bibilang ako ng 3 at isigaw ninyo ang "Ako bibo!" kasi dapat. Ulitin ko mga bata, pagbilang ko ng 3, isisigaw nyo ang "Ako bibo!" kasi dapat. Handa na ba? Magbibilang na ako. 1, 2, 3. Ako bibo! Kasi dapat. Tara! Gawin na natin. Mga bata, ito ang inyong gagawin sa araw na ito. Makinig na mabuti. Una, kunin ninyo ang inyong malinis na papel. Ulitin ko, kunin ninyo ang inyong malinis na papel. Pangalawa, gumuhit ng isang malaking puso sa gitna ng papel at isulat sa loob ng puso ang pangungusap na "Mahal ko ang aking paaralan." At panghuli, kulayan ito ng pula. Ulitin ko mga bata, no? Una, kunin ninyo ang inyong malinis na papel. Ikalawa, gumuhit ng isang malaking puso sa gitna ng inyong papel at isulat sa loob ng puso ang pangungusap na "Mahal ko ang aking paaralan." At ang pangatlo o panghuli, kulayan ito ng pula. So habang ang lahat po ay abala sa kanilang mga gawain, tayo po ay napapanood na live dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig pa rin sa DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Mga bata, siguraduhin lamang na nasunod ninyo ang aking mga panutong ibinigay sa inyo. Ayan, tapos na sila. Mga bata, kung ang ginawa nyo ay katulad nito, magaling! Kayo ay bibo! Dahil nagawa ninyo ng maayos ang aking pinagawa, nasulat ninyo ang "Mahal ko ang aking paaralan." Yung iba, kumusta ang inyong ginawa? Ikaw ba ay nakasunod sa ating panutong ibinigay? May mga pagkakataon ba na ikaw ay naguluhan? Huwag kang mag-alala, sapagkat sa aralin ito
ating tutuklasin, susubukin, at pagyayamanin ang kasanayan na lubos mong kasasabikan at kagigiliwan. Halika! Palawakan pa natin ang ating galing at kaalaman sa pagsunod sa mga nakasulat na panuto. Mga bata, meron akong ipapakitang larawan sa inyo. Tingnan niyo itong mabuti. O mga bata, ano ang nakikita ninyo sa larawan? Sige nga. Magaling! Ito ay mga kalamansi. Merong isang kalamansi na kulay berde at meron ding isang kalamansi na kulay dilaw. Meron din tayong baso at saka yung lalagyan ng kalamansi na plato. Alam nyo ba na ang kalamansi ay isa sa sikat na prutas sa ating bansa? Na madalas ay pinipiga at inilalagay sa lutuin ng mga Pilipino. Maliban dito, ay pangunahing din sangkap din ang kalamansi sa paggawa ng kalamansi juice, na tinuturing na isa sa pinakamasustansyang inumin sa buong mundo. Halika, subukin natin gumawa ng kalamansi juice mula sa kalamansi. Mabuti ito sa ating katawan, lalo na sa panahon ngayon ng pandemya. Pero, paano ba ginagawa ang kalamansi juice? Tara, pag-aralan natin ito. Handa ka na ba? Simulan mo na! Mga ginigiliw kong mag-aaral, pwede kayong mag-message sa ating FB Live, sa ating chat box dahil tayo ay napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayan pa rin na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. O ayan, magbabasa na tayo ng comment sa ating chat box. Ayan. Titingnan ko muna dito sa aking cellphone dahil tayo nga ay naririnig at napapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Ayan, ang dami nang nagtatype naman kanilang mga sagot. Pipili ako ng isa. Ayun. May nabasa ako dito galing kay Rain Himson Del Mundo. Heto ang kanyang sagot. Sabi niya, heto po ang tamang hakbang sa paggawa ng kalamansi juice. Una, kumuha po ng 7 pirasong kalamansi. Tama ka dyan, Rain. Kumuha ng 7 pirasong kalamansi, pero pwede rin mas marami, depende sa inyong panlasa. Ikalawa, hiwain ang kalamansi at pigain ito. Tama ka na naman dyan, Rain. Hiwain mabuti ang kalamansi at pigain ito. Pwede ring ihiwalay ang buto sa katas ng kalamansi sa pamamagitan ng paggamit ng colander o salaan. Ang ikatlo, maglagay ng tubig at asukal tapos haluin ito. Magaling! Ang ikatlo ay tama, maglagay ng tubig at asukal. Pero depende rin sa dami ng asukal sa gusto mong lasa at tamis nito. At ang panghuli, ikaapat, ay maglagay po ng yelo. Ang galing naman ni Rain. Tama rin ang sagot mo. Lagyan ng yelo ito para lalong maging masarap. Napakagaling naman ni Rain. Nasunod niya at nagawa niya ang tamang hakbang sa pagsunod sa panuto. Pero, ano nga ba ang panuto? Pag-aralan natin ito. Ang panuto ay mga hakbang na gabay sa pagsasagawa ng tiyak na gawain na kailangan sundin. Ito ay maaaring pabigkas o pasulat na mga paraan. Ulitin ko, ang panuto ay mga hakbang na gabay sa pagsasagawa ng tiyak na gawain na kailangan sundin at ito ay maaaring pabigkas o pasulat na mga paraan. Tulad ng ibinigay kong halimbawa sa inyo kanina, kung paano gumawa ng kalamansi juice
mula sa kalamansi. Ang ikalawa, ang mabisang panuto ay malinaw, maikli, at tiyak na ang pagkakalahad ng hakbang. Ulitin ko, ang mabisang panuto ay malinaw, maikli, ang pagkakalahad ng hakbang. Ito ay dapat na payak at madaling unawaan ng mga salitang ginamit. Ulitin ko, ito ay dapat na payak at madaling maunawaan ang mga salitang ginamit. Ang ikatlo, nakatutulong ang pagsunod sa panuto upang maging maayos, mabilis, at wasto ang pagsasagawa ng gawain. Sa pagsunod ng panuto, mahalagang maunawaan ang bawat hakbang na binibigay. Ulitin ko, nakatutulong ang panuto upang maging maayos, mabilis, at wasto ang pagsasagawa ng gawain. Sa pagsunod ng panuto, mahalagang maunawaan ang bawat hakbang na ibinigay. Kailangan suriin kung tama ang pagsunod upang matiyak na matagumpay na magagawa ang iyong gawain. Ulitin ko, kailangan suriin kung tama ang pagsunod upang matiyak na matagumpay na magagawa ang iyong gawain o ang isang gawain. O ano mga bata, naiintindihan ba ninyong ating talakayan? Mabuti naman kung ganon. Pero bago iyan, meron akong ipapagawang isa na namang pagsubok. Makinig kayong mabuti sa panuto na aking ibibigay para masundan nyo kung paano ang tamang paggawa nito. Handa na ba kayo? Okay. So, ito ang panuto. Sundin ang sumusunod na panuto sa inyong sagutang papel. Ulitin ko ang panuto. Sundin ang sumusunod na panuto sa inyong sagutang papel. Una, gumuhit ng isang malaking bilog sa gitna ng papel. Ulitin ko, gumuhit ng isang malaking bilog sa gitna ng papel. Ikalawa, sa loob ng bilog, gumuhit ng puso at kulayan ito ng pula. Ulitin ko, sa loob ng bilog, gumuhit ng puso at kulayan ito ng pula. Ang ikatlo, gumawa ng kahon sa ibaba ng bilog. Ulitin ko, ikatlo, gumawa ng kahon sa ibaba ng o sa baba ng bilog. At ang panghuli, isulat sa loob ng kahon o kahon ang abakada. Ulitin ko, isulat sa loob ng kahon ang abakada. O, handa na ba? Gawin nyo na, mga bata. Inuulit ko po, tayo ay napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayan pa rin naririnig na live dito sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Kung ang nagawa ninyo ay ganito, na makikita nyo sa screen, abay magaling! Napakagaling nyong sumunod sa panuto. Kagaya nito, ipapakita ko sa inyo. Dito sa ating live. Ayan. Parte na natin tao ang panuto. Napakahalaga nito sa pang-araw-araw na buhay. Panuntunan din ito na dapat nating sundin. Kagaya na lang kung ikaw ay nasa labas, kailangan mong sumunod sa mga panuto o panuntunan. Halimbawa ng traffic light na napakahalaga o tinatawag nitong ilaw trapiko. Isa sa mga maraming violation ng motorista sa kalsada ay ang hindi pagsunod sa traffic light or traffic lights. Alam mo ba talaga ang ibig sabihin ng ilaw trapiko na ito? Halika, pag-aralan natin ito. Ang tunay na kahulugan ng green o berde
sa traffic light ay go o pwede nang umandar. Ibig sabihin, malayang makakaandar ang lahat ng sasakyan. Ulitin ko, ang ibig sabihin ng green o berde sa traffic light ay go o pwede nang umandar. Ang kulay yellow naman o dilaw ay nangangahulugan ng caution o ang ibig sabihin ay iba yung pag-iingat. Ulitin ko, ang yellow o dilaw naman ay nangangahulugan na caution o iba yung pag-iingat. Dahil ilang segundo na lang ay mag-stop signal na. Kaya huwag nang pilitin umandar, lalo na sa intersection. Ang pangatlo ay ang kulay pula o tinatawag ng red light. Ang pula ay nangangahulugang stop o tigil na. Ulitin ko, ang pula o red light ay nangangahulugang stop o tigil na. Kaya ingat sa pagmamaneho para iwas perwisyo. Kung sinunod mo ang ilaw trapiko, siguradong ligtas ang buhay mo. 'Di ba? Pag sinunod ang ilaw trapiko, talagang ligtas ang buhay mo. O mga bata, naintindihan ba ninyo ang tamang panutos sa pagsunod sa ilaw trapiko? Kung nagawa mo yon, napakagaling mo. Meron na naman akong ibibigay na isa pang panuto. Ang susunod na panuto natin ay ganito. Makinig na mabuti. Una, iguhit ang larawan ng bahay sa malinis na papel. Ulitin ko, iguhit ang larawan ng bahay sa malinis na papel. Ang ikalawa, kulayan ang bubong ng berde. Ulitin ko, kulayan ang bubong ng berde. Ang pangatlo, kulayan ang bintana ng pula. Ulitin ko, kulayan ang bintana ng pula. Susunod, pang-apat, kulayan ang pinto ng dilaw. Ulitin ko, kulayan ang pinto ng dilaw. At ang panglima, gumuhit ng isang ulap sa itaas na kanong bahagi ng bahay. Ulitin ko mga bata, gumuhit ng isang ulap sa itaas na kanong bahagi ng bahay. At ang panghuli, kulayan ang ulap ng asul. Ulitin ko, kulayan ang ulap ng asul. Ulitin ko lahat mga bata, no? Para masundan ninyo ang panuto na ibinigay ko. Ang una, iguhit ang larawan ng bahay sa malinis na papel. Ang ikalawa, kulayan ang bubong ng berde. Ang pangatlo, kulayan ang bintana ng pula. Ikaapat, kulayan ang pinto ng dilaw. At ang panglima, gumuhit ng isang ulap sa itaas na kanang bahagi ng bahay. At pang-anim, kulayan ang ulap ng asul. O habang ginagawa nyo iyon, tayo po ay naririnig at napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayan pa rin naririnig sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac. DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Mga bata, dapat nasundan ninyo na mabuti ang ating mga panuto, no? Kasi kung hindi nyo ito nasundan, siguradong hindi nyo magagawa na maayos ang ating gawain sa araw na ito. Siguraduhin na nasundan nyo yung una na nakaguhit kayo ng isang larawan ng bahay sa isang malinis na papel. Pwedeng
ang harapan na lang ng bahay ang iguhit ninyo para hindi na kayo masyadong mahirapan. Ikalawa, kukulayan nyo ng kulay berde ang bubong nito, yung nasa taas. At ang ikatlo, kukulayan ang bintana na kulay. Tama kayo dyan, pula. At ang pang-apat, kulayan ang pinto ng dilaw. Kung meron kayong isang pinto sa harapan ng bahay, kukulayan iyon ng dilaw. At panglima, gumuhit ng isang ulap. Saan ito ilalagay, mga bata? Ito ay ilalagay sa kanang bahagi ng bahay doon sa itaas, no? Kung saan natin nakikita ang ulap. At ang pang-anim, kulayan ito ng kulay asul para maging mas maganda ang kulay ng ating bahay at para mas lalo itong kaakit-akit na tingnan. Nagawa ba ninyo mga ito? Kung hindi, sige, bigyan ko pa kayo ng ilang minuto para tapusin ang ating mga gawain dahil napakarami na panuto ang aking ibinigay. Bali, 6 sila, no? Kung titingnan ninyo, gagamit ka talaga ng napakaraming minuto para tapusin ito. O mga bata, handa na ba inyong mga ginawa? Pwede nyong ipicturan ito at ilagay sa ating chat box para makita natin kung ito ay maganda o kung nagawa ninyo ito ng maayos. Siguraduhin na nasundan ninyo ang mga panuto na aking binigay. O ngayon, tingnan natin kung nagawa ninyo. Kung ganito ang naging itsura ng kinulayan mong bahay, panalo ka dahil nasundan mo ang tamang pagkasunod-sunod ng panuto na ibinigay ko. Napakagaling ninyo dahil nakuha ninyo ang lahat ng tamang sagot. Batid ko na naunawaan ninyo ang ating aralin. May katanungan pa ba kayo? Magaling naman kung wala na. O ngayon mga bata, isang leksyon na naman ang ating natapos. Siguraduhin tumutok sa ating pamparalang himpapawid dito lamang sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ulitin ko mga bata, lagi lang tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig dito pa rin sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Laging tandaan, ang mga panutong ibinigay ko sa inyo. Naintindihan ba ninyo? Magaling kung ganon. Hanggang sa muli, Jopel D. Zamora po, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino na ika-4 na baitang. Laging tandaan, ang abakada. Kasi ang ibig sabihin ng abakada ay, ako bibo kasi dapat. Ulitin ko mga bata, laging tandaan, ang abakada sa Filipino. Dahil ang ibig sabihin nito ay, ako bibo kasi dapat. Ulitin ko, laging tumutok sa ating RTV Tarlac Channel 26 na sabayan pa rin naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino. Hanggang sa muli, Jopel D. Zamora po, ang inyong teacher broadcaster again sa araw nito. Laging tandaan, mag-ingat sa ilaw trapiko. Paalam! Ating pagbati at paghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod mula dito sa Villa Aldipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, mula sa bayan ng
San Clemente. Mula sa Santa Ignacio. Mula sa bayan ng Victoria. Mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao, kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa pagpapahalaga nyo sa edukasyon at pagpupursiging matapos ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Christy A. Lim. Sasamahan at gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na pagkakaroon ng pagmamalasakit sa kapwa na sinasaktan, kinukutya o binubuli at pagbibigay alam sa kinauukulan tungkol sa kaguluhan at iba pa. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay may ilang mga katanungan ako para sa inyo na nais kong sagutin ninyo ng buong katapatan. Ayos ba tayo doon mga bata? Para sa aking mga tanong, naranasan nyo na bang masangkot sa isang gusot o problema? O di kaya na may nasaksihang isang kaguluhan? Ano ang maaaring gawin sa ganitong mga sitwasyon? Sino ang taong dapat lapitan upang makatulong sa problemang nais lutasin? Kung ang sagot nyo ay isang paraan upang mapadaling maayos ang isang gusot ay ang wastong pagbibigay alam sa kinauukulan, kayo ay tama. Isang masusing desisyon ang dapat isipin kung sino ang taong dapat lapitan upang makatulong sa problemang nais lutasin. Kapag kayo ay nasa paaralan, ipagbigay alam ito agad sa inyong guro. Sa inyong tahanan naman, ay lapitan agad ang inyong magulang o mga nakatatanda sa bahay. At kung may kaguluhan man sa inyong barangay, ay ipagbigay alam agad sa inyong kapitan o sa mga tanod sa inyong lugar. Maaari rin kayong magsumbong sa mga pulis. Ang pagbibigay alam sa kinauukulan ay pagpapakita ng pagmamalasakit sa kapwa, lalo na sa isang biktima o kinukutya o binubuli. Ngayon naman ay nais kong ipaalala sa inyo ang ating aralin noong nakaraang linggo. Tungkol saan nga ba ito mga bata? Kung ang sagot nyo ay tungkol sa pagbibigay ng tulong sa nangangailangan, kayo ay tama. Isa sa magandang halimbawa nito ay ang pagdamay at pagtulong sa mga mamamayan nating nasalanta ng bagyo o ng anumang kalamidad. Ngayon ay sasagutan ninyo ang balikan sa inyong module sa pahina 4 base sa inyong natutunan noong nakaraang leksyon. Ang panuto, basahin at suriin ang sitwasyon kung nagpapakita ng pagdamay sa kapwa o hindi. Isusulat nyo sa inyong kwaderno ang salitang oo kung pagdamay at ang salitang hindi naman kung hindi pagdamay. Halimbawa, tinatago mo ang bagay na hinahanap ng iyong kapatid. Nagpapakita ba ito ng pagdamay? Oo o hindi? Isusulat nyo ang sagot sa inyong kwaderno.
Ngayon ay handa na tayo para sa ating bagong aralin. Game na ba kayo? Kung kailangan nyong magbanyo, gawin nyo na ngayon dahil sa ilang saglit ay ituturo ko na sa inyo ang ating bagong aralin. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang leksyon natin ngayong araw ay tungkol sa pagbibigay alam sa kinauukulan, partikular sa isang biktima o kinukutya o binubuli. Ang pagmamalasakit ay ang pag-aalala sa kapakanan ng kapwa at pagganap ng tungkulin para sa ikabubuti ng isang tao. Sa inyong murang edad, kailangang maging bukas ang palad sa anumang panahon. Maraming pangyayari sa paligid na kung saan umiiral ang tulong kung kinakailangan. Bilang kabataan, kailangang may malasakit kayo sa inyong kapwa. Ugaliing tumulong sa mga taong nangangailangan ng tulong nang walang hinihinging kapalit. Ngayon ay buklatin ang inyong module sa pahina 5 hanggang 6 para sa isang maikling kwento. Ito ay pinamagatang Munting Pangarap na isinulat ni Asuncion C.B. Barola. Sabayan niyo ako sa pagbabasa mga bata ha. Sa isang nayon ay may dalawang matalik na magkaibigang sina Julio at Pedro. Sila'y magkababata at ang turing nila sa isa't isa'y parang magkapatid. Nais nilang makapagtapos ng pag-aaral. Walang problema si Julio sa kanyang pag-aaral dahil nasa tabi lagi ang mga magulang na handang sumuporta sa kanya kahit magsasaka lamang sila. Samantalang si Pedro ay nahihirapang makapag-aral dahil sa hirap ng buhay. Nangungupahan lamang sila sa lupang kanilang sinasaka. Ngunit pursigido siyang makatapos ng pag-aaral, kaya naghahanap siya ng paraan upang matustusan ang kanyang pangangailangan sa paaralan. Tuwing Sabado at Linggo, naglalako siya ng dyaryo at ang kanyang kita ay iniipon niya. Magkasama si Pedro at Julio kung pumasok sa paaralan. Binibigyan ni Julio si Pedro ng baon at papel araw-araw. Nang nasa ikalimang baitang na sila, nahinto sa pag-aaral si Pedro dahil nagkasakit ang kanyang ama at wala nang katuwang ang kanyang ina sa paghahanap buhay. Pumasok siya bilang tagapag-alaga ng baboy sa isang piggery malapit sa kanilang nayon. Tinanggap siya at nagkaroon ng sahod na 50 piso bawat araw. Humingi siya ng pahintulot sa kanyang amo na makapag-aral habang nagtatrabaho. Sa una, hindi pumayag ang kanyang amo dahil mapapabayaan ang trabaho nito. Subalit dahil sa pagmamakaawa niya, ay sumang-ayon din ito. Sa simula, mabuti ang pakikitungo ng kanyang amo sa kanya. Ngunit nagbago ang lahat. Lagi siyang pinapagalitan, sinisigawan,
at pinagbubuhatan ng kamay. Sa maliit na pagkakamali, nakatitikim siya ng palo at pinahihinto na rin siya sa pag-aaral. Nagtataka si Julio dahil hindi na pumapasok ang kanyang matalik na kaibigan. Agad niya itong pinuntahan sa pinagtatrabahuan. Nakita niya ang matalik na kaibigan sa gilid ng piggery na nagbabasa ng aklat. Nalungkot siya nang makita niya ang maraming pasa sa kamay at paa ni Pedro. Ayon sa kanya, hindi na raw siya pinapakain ng maayos at pinagbubuhatan pa siya ng kamay. Hindi raw alam ito ng kanyang mga magulang. Nang umuwi si Julio, sinabi niya sa ina ang lahat ng nalaman tungkol kay Pedro. Dahil parang anak na rin ang turing ng mga magulang ni Julio kay Pedro, dali-dali nilang pinuntahan ang magulang ni Pedro upang ipagbigay alam ang buhay ng kanilang anak sa kamay ng malupit na amo. Agad silang pumunta sa pinagtatrabahuan ng anak kasama ang mga magulang ni Julio. Nakita nila ang nakakaawang kalagayan nito. Nakipag-usap sila sa amo nito at isinama pag-uwi ang bata. Lumapit sila sa DSWD upang matulungan sila sa problema. Tinawag ng taga-DSWD ang amo ng bata para panagutan ang ginawa sa bata. Ngunit dahil may mabuting kalooban ang magulang ni Pedro, pinatawad nila ito at hinihiling na lamang na ipagamot ang anak. Mula noon, nakapagpatuloy na sa pag-aaral si Pedro sa tulong ng mga magulang ni Julio. Natapos niya ang elementarya na may nasungkit na karangalan. Natupad na niya ang kanyang munting pangarap. Nagustuhan ba ninyo ang ating kwento? Kung oo, magaling! Ang ating kwento ay tungkol sa dalawang magkaibigang sina Julio at Pedro. Ang pangarap nila ay makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Kaya lang, ay nahinto sa pag-aaral si Pedro dahil nagkasakit ang kanyang ama. Dahil dito, ay namasukan siya sa isang piggery. Ipinapakita rin sa kwento ang naging pagmamalasakit ni Julio sa kaibigang si Pedro sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa kanyang ina at mga magulang ni Pedro sa kanyang kalagayan at masamang karanasan sa pinagtatrabahuan nito. At upang matulungan sila sa problema, ay agad naman silang lumapit sa DSWD o Department of Social Welfare and Development, ang ahensya ng gobyerno na responsable sa pangangalaga ng kapakanan ng mga Pilipino. Kaya kayo mga bata, laging mapagmatsyag sa mga pangyayari sa lipunan. Isumbong sa tamang kinauukulan kung mayroong pangyayaring sa palagay nyo ay sila ang karapat-dapat na maghanap ng solusyon sa problema. Ngayong tapos na ang ating leksyon, oras na para tasahin o sukatin ang bagong kaalaman at kabutihang inyong natutuhan ngayong araw.
Kumuha ng ballpen at isang buong papel. Isulat ang pangalan, seksyon, at petsa ngayong araw. May dalawang gawain lamang kayong sasagutan na makikita rin sa inyong module. Ito ay ang subukin at tuklasin. Kung sakaling kayo ay nahihirapang sagutin ang mga gawaing ito, maaari kayong humingi ng tulong kay nanay o kay tatay o sa mga nakatatanda sa inyo. Laging itanim sa inyong isipan na hindi kayo nag-iisa, kaya huwag kayong mahihiya. Mga anak, buksan niyo na ang inyong module sa Edukasyon sa Pagpapakatao 5 sa pahina 1 hanggang 3. Para sa subukin, ang inyong gagawin ay basahin at unawain ang sumusunod na mga sitwasyon. Paano mo ipagbibigay alam sa mga kinauukulan ang mga pangyayari? Isusulat nyo ang inyong sagot sa inyong papel. Halimbawang tanong, isang araw, papunta ka sa tindahan upang bumili ng pandesal. Nakita mo sa labas ng bahay ang mag-ama na kapitbahay mo. Nagalit na galit ang tatay sa kanyang anak. Sinabihan niya ang kanyang anak ng masasakit na salita. Hindi lamang ito ang unang pagkakataong ginawa niya iyon sa kanyang anak. Ano ang maaari mong gawin? Pipili kayo ng inyong sagot sa mga sumusunod na pagpipilian. Para sa letrang A, hayaan lang na pagalitan ng tatay ang kanyang anak. Sa B, sigawan ang tatay. O sa C, hindi pansinin ang sinapit ng anak ng iyong kapitbahay. O sa letrang D, ipagbigay alam agad ito sa namumuno sa barangay upang maaksyonan. Pagkatapos ninyong masagutan ang subukin, ay muling ilipat ang inyong module sa pahina 6 para sa tuklasin. Ang sasagutan ninyo ay ang mga tanong tungkol sa kwentong ating binasa kanina. May 8 katanungan tungkol sa kwentong ating binasa kanina. Para sa unang tanong, sino ang mga tauhan sa kwento? Pangalawa, ano ang munting pangarap ng mga bata sa kwento? Pangatlo, ano ang ikinabubuhay ng dalawang pamilya? Pang-apat, sa dalawang bata, sino ang mas nakakaangat ang pamumuhay? Pang-5, ano ang balakid sa pag-aaral ni Pedro? Pang-6, ano ang mga ginawang pagmamalasakit ni Julio kay Pedro? Paano niya ito ipinakita? Pang-7, kanino unang sinabi ni Julio ang masamang karanasan ni Pedro? At bakit? At pang-8, ang huling katanungan, anong ahensya ng pamahalaan
ang nilapitan ng mga magulang ni Pedro? At bakit ito ang kanilang nilapitan? Masasagutan nyo ang mga iyan kung nakinig o sumabay kayo sa pagbabasa sa akin kanina. Naunawaan nyo ba mga bata ang mga panuto? Nakuha nyo ba kung paano ang gagawin? Kung oo, magaling! Dahil dyan, isang malakas na palakpak ang nararapat para sa inyo. Tandaan, isang paraan upang mapadaling maayos ang isang gusot o problema ay wastong pagbibigay alam sa kinauukulan. Kung meron man kayong makitang mga problema o kaguluhan sa paligid, ay ipagbigay alam agad ito. Sana ay naunawaan ninyo ang konsepto ng ating aralin. Ang pagbibigay alam sa kinauukulan tungkol sa kaguluhan o problema at pagmamalasakit sa kapwa na isang biktima o kinukutya o binubuli. Ito ay isang huwarang kaugalian dahil ito ay payak na pagtulong sa mga nangangailangan. Tandaan, sa pagsagot ng subukin at tuklasin, kung nahihirapan man kayong sagutin ito, ay humingi ng tulong sa inyong nanay o tatay o mga nakatatanda sa inyo sa bahay. Mapapanood pa rin po tayo live sa FB ng RTV Tarlac Channel 26 at mapapakinggan tayo sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Tandaan, ang ating gagawin sa ating napag-aralan ngayon ay isa-isip ang aral na ating natutuhan, isa-puso ang kabutihan, isagawa ang kagandahang asal, at isabuhay ang parehong karunungan at kabutihan araw-araw. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Christy A. Lim, na laging nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam!
Kamusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic.
Magandang buhay! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZDZ Radio Filipino Tarlac. I am Janice Ian, your teacher broadcaster for Science Grade 5. Grade 5 pupils, how are you today? Hope that you're doing fine, so sit back and relax for we will study more on Science Grade 5. Anyway, please feel free to send a text message on my mobile number 0956-530-7754. Again, it is 0956-530-7754 for your questions regarding on our topic, and it will be answered after the discussion. Now, class, let us have first a hand exercise. Everybody raise our hand and then let's clap. 1, 1, 2, 1, 2, 3. Again. 1, 1, 2, 1, 2, 3. Well done, guys. Class, we have objective for today's lesson. After listening this lesson, all the grade 5 pupils are expected to discuss the interactions among living things and non-living things to estuaries and intertidal zone. Again, the objective of this lesson is that after listening to this lesson, all of the grade 5 students are expected to discuss the interactions among living things and non-living things to estuaries and intertidal zone. Now, get your pen, paper, and self-learning module in Science 5, Quarter 2, Module 8, and let us begin learning. Again, get your module in Science 5, Quarter 2, Module 8, together with your pen and paper. Before we begin our lesson for today, let us first review from the previous topic that you have learned. And I have here some questions. Let's begin. What is asexual reproduction in plants? Yes, very good. Asexual reproduction in plants produces plants that are genetically identical to the parent plant because no mixing of male and female gametes takes place. Final question. What are the ways to produce new plants? Very good answer. New plants can grow from roots, stems, and leaves of a parent plant. Yes. Good job, grade 5 pupils. It looks like you have learned a lot. And now again, get your module in Science 5, Quarter 2, Module 8. Take note together with your pen and paper. In your module in Grade 5 Science, Quarter 2, Module 8, turn it to page 1, Lesson 1. The title is Abiotic Factors in an Intertidal Zone and Estuarine Ecosystem. Now guys, focus your attention. If you're tuning in over DZTZ radio, if you're watching over RTV Tarlac, Channel 26, or at RTV Tarlac, Channel 26 live stream, for we will now start to explore the ecosystem. Let us first define ecosystem. What is an ecosystem? Yes, ecosystem is the basic unit of the field of the study of nature. Again, ecosystem is the basic unit
of the field of the study of nature. It is a community or group of living organisms that live in and interact with each other in a specific environment. Class, in ecosystem, there are two interactions. The two interactions in an ecosystem are the abiotic factors and the biotic factors. And these interactions have an effect upon one another. Again, the two interactions in an ecosystem are abiotic factors and the biotic factors. But let us first study abiotic factors in an intertidal zone and estuarine ecosystem. Again, our topic is about abiotic factors in an intertidal zone and estuarine ecosystem. When we say abiotic factors, these are the non-living things that affect the ecosystem in a certain way. Again, abiotic factors, these are the non-living things that affect the ecosystem in a certain way. In addition to that, let us also define intertidal zone. What is an intertidal zone? Intertidal zone are home to many kinds of marine animals and birds. Again, intertidal zone are home to many kinds of marine animals and birds. It means that it is the place where aquatic birds and other animals live. Class, try to imagine. Different kinds of aquatic birds flap their wings up and down. Their beak are trying to catch small fishes or seaweeds as their food. Then also try to picture in your mind the presence of mollusks. And these are the animals with the snails. But some don't have, but they can move through their foot for craving, digging, or catching prey. And also the presence of other fishes as they are trying to swim as they flex their body and tail back and forth. And class, let me also inform you that intertidal zone has its parts. Yes, we have the salt marshes. It is an area of coastal grassland that is regularly flooded by sea water. Again, salt marshes, it is an area of coastal grassland that is regularly flooded by sea water. In addition to that, is the sand and rocky beaches. It is the part of the shore of an ocean, sea, lake, and others washed by the tides of waves. Again, sand and rocky beaches, it is the part of the shore of an ocean, sea, lake, and others washed by the tides of waves. And lastly, tide pools. It is an isolated pocket of several seawater found in the ocean's intertidal zone. Again, tide pools.
It is an isolated pocket of seawater found in the ocean's intertidal zone. Class, do you know that intertidal zone is the wetland edge of an estuary or ocean? Yes, because it is where water meets land. And in Filipino term, it is called the basang lupa. Again, intertidal zone is the wetland edge of an estuary or ocean because it is where water meets land. In Filipino term, it is the basang lupa. Once again, grade 5 pupils, you're still tuned into Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26, simulcast over TC Radio Filipino Tarlac. Again, I am Janice Ian, your teacher broadcaster for Science 5. Shall we now also define what estuaries is? Estuaries is found in the mouth of the river. Again, estuaries is found in the mouth of the river. It is the areas where seawater meets fresh water from the rivers. Again, estuaries, it is the areas where seawater meets fresh water from the rivers. Class, as we go through, estuaries has its functions. And these are, number 1. Estuaries are the nurseries of the sea because it is where young fishes or marine animal stays. Number 2, estuaries also filter sediments and pollutants before the fresh water from the river enters the seas or ocean. It is like a net that catches unwanted dirt particles as the water flows. Number 3, estuaries filter the salt from the seas and ocean before it enters the mouth of the river. Means it removes excess salt before it goes to the river. And lastly, number 4, estuaries helps in during storms and flood, for they serve as the exit point of excess rainwater, and without estuaries, the streets will remain flooded during rainy seasons. Class, based on the functions of estuary, it has an important part in nature and also to us. Let us go back to the abiotic factors. Again, these are the non-living things that affect the ecosystem in a certain way. Here are the abiotic factors that affects the organisms living in the intertidal zone and estuaries. First is through wave. Wave refers to the movement of the surface of the water. Again, wave refers to the movement of the surface of the water. Since wave is a strong force, living organisms must learn to live with. For the daily changes in tides or waves plays a major role
to the life of the living things in this area. Second is the salinity. It refers to the amount of salt in water. Again, it refers to the amount of salt in water. The effect of too much salt in living things in the intertidal zone and estuaries will drive away the organisms breeding in the area. Third, temperature. It refers to the level of hotness or coldness of water. Again, temperature refers to the level of hotness or coldness of water. Changes in temperature often influence the growth patterns and reproduction of organisms. Fourth, we have the sunlight. Sunlight is necessary for plants to grow and to provide energy to warm the atmosphere or Earth's atmosphere. Again, sunlight is necessary for plants to grow and to provide energy to warm the Earth's atmosphere. Limited light will limit photosynthesis. This will affect the distribution of plants and therefore the distribution of animals that eat plants. Sunlight plants like algae, seaweeds, sea grasses, and other marine plants depend on the amount of sunlight received. Fifth, we have the soil. It depends on the strength of waves and kinds of rock present in the area. Again, soil depends on the strength of waves and kinds of rock present in the area. The characteristic of the underlying sand and rocks affects the types of plants and algae that can grow. For further understanding, abiotic factors indicate whether a certain organism will be able to live in the environment. It means that any small change in a biotic factor will create an impact to the organism inside the ecosystem. Once again, grade 5 pupils, you're still tuning to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZDC Radio Filipino. Again, I am Teacher Janice, your science grade 5 teacher broadcaster. Now that we're done with our lesson, let us find out if you really listened well. Let us have a mini game exercises. Listen very well. Here is the direction. If the answer to the question is correct, make an OPA sign. If the answer is wrong, make a thumbs down sign. Again, if the answer to the question is correct, make an OPA sign. And if the answer is wrong, make a thumbs down sign. Okay, number 1. Ecosystem is not a basic unit of the society. Again, ecosystem is not a basic unit of the society. Yes, the answer is thumbs down. Number 2. Sunlight is an abiotic factor. Again, sunlight is an abiotic factor. Yes, the answer is
Oppa. Number 3. Estuaries is found at the mouth of the river. Again, number 3 is found at the mouth of the river. Very good. The answer is Oppa. Number 4. Salt marshes, sand, rocky beaches, and tide pools are not part of the intertidal zone. Again, salt marshes, sand, and rocky beaches and tide pools are not part of intertidal zone. The answer is thumbs down. Number 5. Last question. Intertidal zone is also called basang lupa. Again, number 5. Intertidal zone is also called basang lupa. Yes, the answer is Oppa. Now, class, at this time, get a piece of paper and a pen, for we will have a short quiz. Listen carefully for the direction. Ready? In your paper, write your name, section, and the date today. The date is February 8, 2021. Also, do not forget to write the topic, the abiotic factors in the intertidal zone and estuarine ecosystem. Again, the topic is abiotic factors in the intertidal zone and estuarine ecosystem. Write T if the answer is true and F if the answer is false. Number 1. Abiotic factors are the living things that affect the ecosystem in a certain way. Number 2. Waves refers to the movement of the surface of the water. Number 3. Intertidal zone are home to many kinds of marine animals and birds. Number 4. Wind, temperature, sunlight, salinity, and soil are abiotic factors that affect organisms living in intertidal zone and estuaries. Lastly, number 5, temperature refers to the level of hotness and coldness of water. Well done, class. That ends our quiz on abiotic factor. To better understand our lesson for today, on Science 5, kindly answer all the activities on page 4 and 5 and also answer the post-test at pages 17 to 18. And once you're done, you can check your answer, for answer key is provided at the last part of our module. Yes, class. Thank you for listening to this day. Once again, I am Janice Ian Paduran. Hope you learned a lot today. Your teacher broadcaster for Science 5. Until next time, bye!
ka ba sa impormasyon? May na-miss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster. Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Channel 26, simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, and I will be with you as we make the most of our discussion today. So how are you, grade 5 learners? I hope that you are all safe and doing fine. Are you ready for our lesson? Good! Before we start, make sure you have the following: your pen and notebook, the copy of your Math 5 Compendium of Notes, and your instructional support materials. Also, make sure that you are in a safe and distraction-free environment so that you'll be more focused as you listen. You may also bring your snack or even just a bottled water in case you'll need them later. So I believe you are now ready and excited to learn. So let's begin. Our lesson today is dividing decimals with up to 2 decimal places. And at the end of my discussion, you are expected to, first, convert decimals with up to 2 decimal places.
Again, for number 1, convert decimals into whole number. Number 2, divide decimals with up to 2 decimal places. Now let's recall your lesson last week with Teacher Marife. Do you still remember your lesson with her? Okay, your lesson last week was all about solving routine and non-routine problems involving multiplication without or with addition or subtraction of decimals and whole numbers. Here's my question. So what are the steps to follow in solving word problems involving multiplication of decimal numbers? Again, what are the steps to follow in solving word problems involving multiplication of decimal numbers? Alright, join me as I recite the steps in solving word problems. Step 1. Read the problem carefully. Know what is asked and what are given. Step 2. Draw related picture or write mathematical sentence or formula for the problem. Step 3. Solve the mathematical sentence. Step 4. Write an answer for the problem. And lastly, for step 5, check or verify the result. Were you able to recall the steps in solving word problems? Very good! Take note of those steps because we will apply them later in problem solving. Now, let's begin with our new lesson. Lesson 11. Dividing decimals with up to 2 decimal places. Class, do you know that dividing decimal numbers is very similar to dividing whole numbers? Yes, it is. To do so, we have to make the divisor a whole number first. And there are 2 ways to do it. Option A, by multiplying both the divisor and dividend by the same power of 10 or 100 in order to maintain the equality of the expression. Option B, which is the shortcut method, is done by moving the decimal point as many places to the right as there are zeros in the power of 10. After doing option A or option B, we will be able to make the divisor a whole number. And after that, we proceed to division. And lastly, we will check our answers. So let me show you how. Let us read the first word problem in your math compendium of notes on page 30. Again, please turn your Math 5 compendium of notes on page 30. Illustrative example number 1. Janice has 8.1 meters of yarn. She needs 0.9 meter in making a bracelet. How many bracelets can she produce with her yarn? To understand or analyze the problem, let us apply the steps in solving word problem. First, we must know what is asked in the problem. And the answer is, how many bracelets can Janice produce with her yarn? Next, what are the given facts? The given facts are 8.1 meters of yarn or the total length of Janice's yarn. Again, 8.1 meters of yarn is the total length of Janice's yarn. 0.9 meter of yarn is the yarn needed in making a bracelet. After identifying what is asked and the given facts, what's next? Yes, we analyze and then plan our strategy. So,
What operation are we going to use? The answer is division. So going back to the given, the dividend is 8.1 and the divisor is 0.9. Let us now write the mathematical sentence. So 8.1 divided by 0.9 equals n. Notice that our divisor is in its decimal form. And in dividing decimal numbers, we need to make the divisor a whole number. Next, applying the steps under option A, we multiply the divisor and dividend by 10 to make it a whole number. In our word problem number 1, the dividend is 8.1 times 10 equals, correct, 81. For the divisor, we have 0.9 times 10 equals 9. Our dividend and divisor are now whole numbers. We can now proceed to division. We will divide like dividing whole numbers. For our solution, we have 81 divided by 9. 81 divided by 9 equals 9. 9 times 9 equals 81. 81 minus 81 equals 0. Therefore, 81 divided by 9 equals 9. After getting the quotient, is it the final step? Shall we stop now? Not yet. Next is, we will check our answer. To check our answer, multiply the quotient by the divisor. Our quotient is 9 and our divisor is also 9. Therefore, we have 9 times 9 equals 81. Take note, the product or answer in checking must be equal or the same with the dividend. If you have the same product as with the dividend, then your answer is correct. Do we have the same product and dividend? Yes, and it is 81. Therefore, our answer is correct. Grade 5 learners, are you enjoying our lesson so far? I hope you are. This time, let's have word problem number 2. Ramon has 6.75 kilograms of coffee. He wants to pack 0.25 kilogram each in a plastic bag. How many bags can he pack? Let's understand the word problem. A. What is asked? The answer is, how many bags of coffee can Ramon pack? Next, under letter B, let's write down the given facts. The given facts are 6.75 kilograms is the total weight of Ramon's coffee. Next, 0.25 kilogram is the desired weight of each plastic bag Ramon wants to pack. Given all of these facts, what will be our next step? Yes, we analyze and plan our strategy. So we need to think what operation are we going to use. And we will use division. We need to find the quotient of 6.75 divided by 0.25. By this time, we will try option B, or the shortcut method in converting decimals into whole numbers. Option B, step 1, we will move the decimal point to the right. The dividend 6.75 will become 675 because we move its decimal point into 2 decimal places. The divisor 0.25 will become 25.
Be sure to move it equally, okay? Now that our divisor and dividend are both in whole number form, what is our number sentence? Our number sentence is 675 divided by 25 equals n. By this time, we will proceed to division. We have 675 divided by 25. 67 divided by 25 equals 2. 2 times 25 equals 50. 7 minus 0 equals 0. 7, I'm sorry. Again, 7 minus 0 equals 7. 6 minus 5 equals 1. Or 67 minus 50 is equal to 17. Bring down 5. 17 will become 175. Next step. 175 divided by 25. Now, how are we going to divide 175 by 25? Okay, one way is to list down the multiples of 25. We have 25, 50, 75, 100, 125, 150, 175, and so on. So, how many 25s are there in 175? Let's see and count. We have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Therefore, 175 divided by 25 equals 7. 7 times 25 equals 175. 175 minus 175 equals 0. The quotient of 675 and 25 is equal to 27. Going back to the process, we're done with converting decimals into whole number by moving the decimal point to the right. We're also done with step number 2, which is division. What will be the next step? Correct! We need to check our answer. And in checking, we will multiply the quotient by the divisor. The quotient is 27. The divisor is 25. Therefore, we have 27 times 25. 5 times 7 equals 35. We write down 5 and regroup 3 to the next digit. 5 times 2 equals 10. Plus 3 equals 13. Next, 2 times 7 equals 14. Write down 4 and regroup 1 to the next digit. Next, 2 times 2 equals 4. Plus 1 equals 5. 135 plus 54. Bring down 5. 3 plus 4 equals 7. 1 plus 5 equals 6. The product, which is 675, is exactly the same as the dividend. Therefore, the quotient 27 is correct. Our answer to the word problem is Ramon can pack 27 bags of coffee. Okay, are you still with me, grade 5? Very good. Now let's move on to illustrative example number 3. Find the quotient of 9.6 divided by 0.8. Again, find the quotient of 9.6 divided by 0.8. Step 1. Let's change the divisor and dividend to a whole number form. Option A. To make the dividend and divisor whole numbers, we will multiply both by 10. 9.6 times 10 equals 96. 0.8 times 10 equals 8.
We may also use option B or the shortcut method. So let's equally move the decimal point to the right. The dividend 9.6 will become 96. The divisor 0.8 will become 8. Then, we write our number sentence or formula. We have 96 divided by 8 equals n. Moving on to step 2, divide the dividend by the whole number divisor to find the quotient. 96 divided by 8. 9 divided by 8 equals 1. 1 times 8 equals 8. 9 minus 8 equals 1. Bring down 6, it will become 16. 16 divided by 8 equals 2. 2 times 8 equals 16. Now, we will move on to subtraction. 16 minus 16? Very good, 0. Therefore, 9.6 divided by 0.8 or 96 divided by 8 is equal to 12. Step 3, let's check our answer. 12 times 8. 8 times 2 equals 16. 8 times 1 equals 8. Next is addition. Bring down 6. 1 plus 8 equals 9. So we have 96. The product, which is 96, is the same with the dividend. We are now sure that our answer is correct. That's it, grade 5 learners. We are done with our discussion. You have learned how to divide decimals with up to 2 decimal places. For more examples about this lesson, you may visit the web page printed on your compendium of notes on page 32. Good job, grade 5 learners! I admire you for being good listeners. Now, let's have a recap. To divide decimals with up to 2 decimal places, first, we have to make the divisor a whole number. Number 2, option A, we may multiply both the divisor and dividend by the same power of 10 or 100 in order to maintain the equality of the expression. Or option B, simply move the decimal point as many places to the right as there are zeros in the power of 10. Number 3, proceed to division. And number 4, check your answer. That's it, grade 5 learners. Now, it's time for you to do the activities. Are you ready and excited? Okay then, please turn your instructional support materials in Math 5 on page 21. I repeat, turn your instructional support materials in Math 5 on page 21, or the activity under quarter 2, week 6. Under Try This, Activity A, there are 5 items to be solved. These are: number 1, 897.75 divided by 15.75. Number 2, 22.77 divided by 3.3. Number 3, 65.96 divided by 6.8.
Number 4, 15.51 divided by 6.6. Number 5, 744.48 divided by 9.9. So what are you going to do? Class, you have to divide the given decimals or expressions by applying the steps in dividing decimals discussed a while back. And do not forget to check your answers. So I believe, class, you are now ready to answer your activities. Don't you worry, your family members or friends who are with you today may help you in answering. Dear parents and guardians, kindly assist our learners in answering their activities. Thank you very much. Grade 5 learners, in case you have clarifications and queries, do not hesitate to ask your Math 5 teachers. They are definitely willing to guide you and answer your questions. Thank you. Congratulations, kids! I hope you learned a lot today. It's been a great day and worthwhile day with you. Again, I am Teacher Mercy Pacheco Bognot, your anchor teacher for Math 5. Stay safe and God bless. Until next time. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Ang aming pong papuri, pasasalamat at pagsamba sa iyo, O Diyos, na mabuti at makapangyarihan, hindi nang iiwan at hindi nagpapabaya sa lahat ng sitwasyon ng aming pong mga buhay sa lahat ng panahon at pagkakataon. Kaya po, Panginoon, tanggapin niyo ang aming papuri, pasasalamat at pagsamba sa pagiging Diyos mo at tagapagligtas ng aming pong mga buhay. Ang amin din pong paghingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga nagawang pagkakasala at pagkukulang sa iyo at gawin niyo po kaming karapat-dapat sa aming pong pagdulog sa inyo sa tanghaling ito sa aming pong mga panalangin. Hayaan po ninyo, Panginoong Diyos, na ang lahat sa aming pong buhay ay mapapurihan ka anuman ang sitwasyon at kalagayan ng aming pong mga buhay, O Diyos. Sa mga pagkakataon na kami po ay nakararanas ng iba't ibang mga pagsubok, mga suliranin at maging trahedya dulot ng COVID-19, Panginoon, ang aming pong panalangin ay kami ay inyong kalingain at bigyan niyo po kami ng pag-asa at motibasyon upang magpatuloy, makita ng positibo ang buhay na ito at ang dakila mong plano sa lahat ng aming mga pinagdarahanan. Sa huli, O Diyos, kami po ay aming pong pinipili na magtiwala sa iyo sapagkat lahat ng pangyayari sa aming pong mga buhay ay hindi nalilingid sa inyo at nababatid mo ang aming pong pagkatao at naniniwala kami, O Diyos, na ikaw ay may dakilang plano at kaparaanan sa lahat ng mga tagpo ng aming pong buhay. O Diyos, panalangin po namin na patuloy po ninyong kalingain, abutin at pagalingin lahat ng mayroong sakit, karamdaman at ilayo niyo po kami sa anumang uri ng sakit at kapahamakan maging sa disgrasya, Panginoong Diyos. Amin din pong ipinapanalangin, O Diyos, na nawa matapos na ang banta ng COVID-19 at kami po ay inyong iligtas mula sa kapahamakang dulot nito, Panginoon. Makakita po kami ng pag-asa na nagmumula sa iyo, O Diyos, upang magpatuloy. Ganun din po, amin pong ipinapanalangin ang buong bansa, ang bansang Pilipinas, ang aming mga leaders, ang Department of Education,
ang SDO Tarlac Province, mga guro, mga school heads, mga magulang at mga estudyante na sa amin pong pagsusumikap na matapos ang taong panuroang ito, kami po ay inyong basbasan ng kaalaman, ng karunungan at ng lakas upang patuloy na maitawid ang taong panuroang ito ng nagtatagumpay. Salamat po Panginoong Diyos na sa lahat po ng mga mandato at orders na ipinapalabas ng Department of Education, ito po ay para sa iyong kalwalhatian at para sa kapakinabangan ng bawat isa. Ano man po ang pinagdaraanan ng mga tagapanood at tagapakinig sa kasalukuyan, abutin niyo po nawa kami at patuloy pong kahabagan. Nagtitiwala po kami sa iyo ng may pagpupuri, pasasalamat at pagsamba. Ito po ang aming samo at panalangin sa pangalan po ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Magandang araw mga bata. Kumusta na kayo? Lalong-lalo na ang mga mag-aaral na ikalimang baitang na nanonood at nakikinig sa atin sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Sir Jopel D. Zamora po, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino, ikalimang baitang. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Mga bata, handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Pero bago iyon, kailangan ihanda muna natin ang ating mga learners module, activity sheet, ang inyong papel, at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin din na nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon na maging alerto at makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Alam kong handa na ang lahat. Ang aralin natin ngayon ay tungkol sa pagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakinggang balita, issue, o usapan. Bago tayo magpatuloy, muli inaanyayahan ko ang lahat na umupo ng maayos o kung saan kayo komportable o ang ilan hindi pa handa. Kumilos na at makisa sa ating talakayan. Mga bata, meron akong ikukwento sa inyo. Ang nais ko ay makinig kayong mabuti, kunin ang inyong papel, panulat, at ilista ang mga mahalagang detalye. Handa na ba kayo? Mga bata, makinig na mabuti. Sisimulan ko na. Ang pamagat ng ating kwento ay ang magkaibigan. Isang araw, nagkita ang magkaibigang sina Bembem at Chek-Chek. Sa kanilang pagkukwentuhan ay napagkasundan nilang
sumali sa isang paligsahan ng pagtakbo. Kaya, masayang naglakad ang magkaibigan habang pinag-uusapan nila ang kanilang naisipang pagsali rito. Pumunta sila kung saan idaraos ang karera upang magpalista. Pagkatapos, ay dali-dali silang pumunta sa linya kung saan magsisimula ang karera. Nang marinig nilang hudyat, ay mabilis na tumakbo ang dalawa. Pabilis ng pabilis ang kanilang takbo hanggang makalahati nila ang daan na kanilang tatakbuhan. Nangunguna sa karera sina Bembem at Chek-Chek at halos abot kamay na nila ang finish line. Ngunit sa di sinasadyang pangyayari ay nadapa si Bembem. Nakita ito ni Chek-Chek na nadapa si Bembem. Nagdalawang isip siya kung tutulungan niya si Bembem. Halos malapit na siya sa finish line. Mga bata, alam niyo ba ang ginawa ni Chek-Chek? Tumigil siya sa pagtakbo at pinuntahan niya si Bembem at tinulungan ito. Nang makatayo si Bembem, sabay silang tumakbo at tinapos ang karera. O mga bata, nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Mabuti naman kung ganon. Meron akong hinandang mga katanungan na inyong sasagutin. Una, makinig kayo mabuti. Sino ang matalik na magkaibigan sa kwento? Ulitin ko, sino ang matalik na magkaibigan sa kwento? Para sa inyong mga kasagutan, tayo ay live na napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayan din naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. At pwede rin ninyong i-text sa aking number, sa aking numero, ang inyong mga kasagutan. Ang aking numero ay 0915-443-6315. Ulitin ko mga bata, tayo ay live na napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at naririnig sa DCTC 828 Radyo Filipino. O yan, maghahanap na ako ng ating mga sagot dito sa aking cellphone. O may nabasa ako dito. Ito ay galing kay John Kenneth Laksamana. Pakinggan natin ang sagot ni John Kenneth. Ang sagot niya ay, ang dalawang magkaibigan po sa kwento ay sina Bembem at Chek-Chek. Tama! Kung ang sagot niyo bata ay sina Chek-Chek at Bembem, tama ang inyong sagot. Susunod na katanungan. Ano ang paligsahan na sinalihan nila? Ulitin ko, ano ang paligsahan na sinalihan nila? Ayan, hahanap uli ako dito sa ating chat box. Ayan, napakarami nang nagte-text sa akin at napakarami na rin mga messages na nakikita ko sa ating live stream. O, ayan. May nag-comment sa ating chat box mula kay Micah Valerie Dionisio. At ang sagot niya ay, ang paligsahan po na sinalihan nila ay paligsahan ng pagtakbo. Magaling! Tama ang iyong sagot, Micah. Ngayon naman, para sa ating ikatlong katanungan, ano ang ginawa ni Chek-Chek kay Bembem sa karera ng takbuhan? Ulitin ko, ano ang ginawa ni Chek-Chek kay Bembem sa karera ng takbuhan? O, sagutin na mga bata. Kunin ang cellphone at sagutin ang aking katanungan. O, ayan. Ang dami ng mga text messages at ang dami na rin ng mga nag-comment. Babasahin ko ang sagot na ito. Ito ay galing kay Precious Queenie de la Cruz. So, pakinggan natin ang kanyang sagot. Ang sabi niya, nang madapa po si Bembem, tinulungan po siya ni Chek-Chek na tumayo at sabay nilang tinapos ang karera. Tumpak! Napakagaling naman ni Precious Queenie. Nasagot niyang tama ang tanong na sa ikatlo. Ay kaapat na tanong naman ay ganito.
kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Jack, ano ang iyong gagawin? Uulitin ko, kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Jack, o ano ang gagawin mo? Sige, sagot na mga bata. Hintayin ko yung mga kasagutan. Ayan. Meron na naman ako nabasang ditong comment sa ating chat box. Ito ay galing kay John Lester Ortega. Pakinggan natin ang kanyang sagot. Ang sagot niya ay, tutulungan ko po si Bembem gaya ng ginawa ni Jack. Kasi kaibigan ko po siya. Napakagaling naman ang sagot ni John Lester Ortega. Oo nga naman, no? Kung kaibigan mo ang isang tao, tutulungan mo siya lalo na sa sitwasyon na kita natin na nadapa si Jack. Magaling! Ito naman ang ating ikalimang katanungan. Basahin ninyo. O yan. Sa inyong palagay, tama ba ang ginawa ni Jack na tulungan si Bembem? Bakit? Ulitin ko. Sa inyong palagay, tama ba ang ginawa ni Jack na tulungan si Bembem? Bakit? Sa mga ngayon pa lang po nag-tune sa atin, tayo po ay napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at sabahin pa rin naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Sa mga kasagutan po ninyo, pwede rin po kayong mag-text sa aking numero na 0915-443-6315. Antayin ko yung masagot. Ayan. Ito naman, ang sagot naman na ito ay galing kay Rian Nioda. Ganito ang kanyang sagot, pakinggan natin. Ang sagot niya ay, opo, tama po ang ginawa ni Jack. Dahil mas malaga po ang kaibigan kaysa sa premyo. Sapagkat napaka-importante po na magkaroon ng kaibigan dahil lagi po silang nandyan. Napakagaling mo, Rian. Tumpak ang iyong kasagutan. Oo nga, no? Dahil ang kaibigan ay lagi nandyan, kaya dapat tayong magpasalamat dahil nagkaroon tayo ng kaibigan. Susunod. Alam mo ba na ginigiliw kong mag-aaral na inyong mga kasagutan ay may mga kinalaman sa ating talakayin ngayon? Dahil ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa pagpapahayag ng sariling opinyon o reaksyon sa isang napakakinggang balita. Pero, ano nga ba ang ibig sabihin nito? Ano nga ba ang opinyon? Ayan. Ang opinyon, mga bata, na tinatawag ding kuro-kuro, ay iyong sariling pananaw tungkol sa mga bagay-bagay o pangyayari. Ulitin ko, ang opinyon na tinatawag ding kuro-kuro ay ang inyong sariling pananaw tungkol sa mga bagay-bagay o pangyayari. Kagaya ng ginawa ninyo kanina sa pagsagot sa aking mga katanungan, kayo ay nagbigay ng inyong opinyon o kuro-kuro. Sa pagtukoy ng mga pangyayaring nasaksihan at naobserbahan at pagbabahagi ng sariling opinyon o reaksyon, kailangan natin ng pagtukoy ng mga pangyayaring nasaksihan o naobserbahan ay isang mahalagang kasanayan na dapat mong matutunan. Dahil sa pamamagitan nito, mahihikayat ka na maging mapanuri sa iyong paligid at unawain ang mga sitwasyong nagaganap. Ulitin ko, mahikayat ka na maging mapanuri sa iyong paligid at unawain ang sitwasyong nagaganap. Tulad halimbawa ng COVID-19, kailangan natin unawain at intindihin ang pag-iingat na ipinatupad ng ating gobyerno kung bakit bawal lumabas ang batang kagaya mo. Susunod, magkaroon ka ng kamalayan sa mga tunay na pangyayaring nagaganap sa lipunan na inyong kinabibilangan. Ulitin ko, magkaroon ka ng kamalayan sa mga tunay na pangyayaring nagaganap sa lipunan na inyong kinabibilangan. Kailangan natin magkaroon ng kamalayan sa mga pangyayaring nagaganap sa ating lipunan o lipunan para tayo ay makapaghanda anuman ang dumating na
pagsubok. At ang ikatlo, mahikayat kang magbigay ng iyong sariling opinyon o reaksyon kaugnay sa mga natutuklasan mong issue. Gaya ng bakuna na pinag-aaralan at hinahanapan ng solusyon ng ating gobyerno para protektahan ang bawat mamamayan. Kaya naman, patuloy silang naghahanap ng mabisang bakuna para sugpuin ang sakit na COVID. Laging tandaan, makakapag-ugnay ang kasanayan ng pagbabahagi ng nasaksihan o naobserbahan sa pagbibigay ng reaksyon o opinyon. Pero dapat laging tandaan na hindi masama ang magbigay ng opinyon o reaksyon sa nasaksihan o naobserbahan. Dapat lamang na maging magalang tayo sa pagbibigay nito. Para malaman ko kung lubos nyo naintindihan ang ating talakayin sa araw na ito, meron akong ipapakitang larawan sa inyo. Panoorin ninyo. Ang unang larawan, ito ay larawan ng dalawang bata. Pansinin ninyo, no? Halimbawa, larawan ito ng dalawang bata na nakaharap sila sa altar. Meron itong nakasinding kandila. Sa inyong palagay, ano kaya ito? Ulitin ko, dalawang bata na nakaluhod sa harapan ng altar at meron silang ginagawa. Ayan, lumitaw ng ating slide. Ano ang inyong opinyon o reaksyon sa unang larawan na ito? Ulitin ko, ano ang inyong opinyon o reaksyon sa unang larawan na ito? Magbabasa ako ng sagot. Ayan, dito sa ating chat box. May nabasa ako dito galing kay Nathaniel Gueco. Ang sabi ni Nathaniel ay, nagpapakita po ito ng dalawang batang nagdarasal. Tama, napakagaling naman ang sagot ni Nathaniel. Ito ay nagpapahiwatig na huwag po nating kalimutan na magdasal, lalo na ngayong panahon ng pandemya. At sa pagdarasal po, lahat po ng pagsubok ay ating malalampasan. Tama, kahit na gaano kabigat ang ating problema, basta manalig lang tayo sa Diyos at magdasal, siguradong kinabukasan, pero nakasagutan ang ating dasal. Ayan. Pumunta naman po tayo sa ating ikalawang larawan. Panuorin. Mga bata, anong nakikita nyo dito sa larawan? Pansinin ang suot ng isang tao. Yan, tingnan mabuti. Ayan. Hanap tayo ng kasagutan dito. Ano ang opinion mo kaya sa larawang ito? Okay, magbasa tayo ng message mula kay Nicole Nuki. Ang sabi ni Nicole, ito po ay nagpapakita ng taong nagdidisinfect ng mga silid-aralan para sa kaligtasan ng mga magulang, mag-aaral at guro. Magaling, Nicole! Tama ang iyong kasagutan. Ito nga naman ay nagpapakita ng isang taong nagdidisinfect dahil gusto ng ating gobyerno na pangalagaan ang kalusugan ng mga magulang na nagpupunta sa paaralan na kumukuha ng ating mga module tuwing Biyernes. At yung mga nagbibigay sa atin ng feeding kung kumukuha yung mga magulang natin ng feeding. Pati na rin ang mga kaligtasan ng mga guro. Galing! Susunod naman, tingnan natin ang susunod na larawan. Alam ko na ang larawan na yan ay ginagawa nyo araw-araw sa inyong bahay. Magbabasa ulit tayo ng sagot sa ating FB Live. Meron dito, may nabasa ako mga bata.
May nabasa ko dito mula kay Princess Kimi. Ganito ang sabi ni Princess. Ang sabi niya, pakinggan mabuti mga bata, ito po ay nagpapakita ng isang batang nag-aaral ng mabuti sa bahay. Tama. Sinasagutan po niya ng mabuti ang module sa abot ng kanyang makakaya. Ang galing naman ni Princess. Oo nga naman, no? Sinasagutan niya ang module sa bahay sa abot ng kanyang makakaya. Kaya naman, nagsusunog siya ng kilay habang ginagawa ang mga ito. Ang gagaling naman ng ating mga mag-aaral na nakatutok sa ating ngayon. Palakpakan naman ninyo ang ating mga sarili. At para naman sa ating susunod na gawain, makinig kayo. Kung kayo ang tatanungin, papayag ba kayo na magpabakuna sa kabila ng negatibong balita? Ulitin ko, kung kayo ang tatanungin, papayag ba kayo na magpabakuna sa kabila ng negatibong balita? Okay, bigyan ko kayo ng ilang minuto para sagutin ang aking katanungan. Tayo pa rin po ay live na napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Para sa ating mga magulang, gabayan po natin ang ating mga mag-aaral sa pagsagot ng kanilang module na nabigyan po natin sila ng sapat na oras para matulungan natin sila sa mga iba't ibang asignatura tulad ng English, tulad ng Science, AP, Math, at Filipino, pati na rin yung mga MAPE. Kasi kung di po natin tutulungan ang ating mga mag-aaral, siguradong mahihirapan po sila sa kanilang pagsagot. Kaya naman, dagdagan po natin mga magulang ang inyong pasensya sa sitwasyon na meron tayo ngayon. Ulitin ko po, sa mga sumasagot, tayo pa rin ay live na napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 at naririnig pa rin sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. O yan, habang hinihintay ko yung mga kasugutan, ayan, titingin muna ako dito sa ating chat box. Ayan, ang dami-dami nang sumasagot. Ayan, dito, tingnan ko pa, napakarami. Pipili ako siguro ng 2 sagot para dito. Tandaan na walang masama sa pagbibigay ng opinion o reaksyon. Ano man ang opinion nyo o reaksyon sa mga napakinggang issue o balita o usapan, basta laging tandaan na maging magalang po tayo sa pagsagot sa mga ito. Kasi kung nasagot natin iyon, kung ano man ang opinion na meron tayo, basta sumagot tayo ng may paggalang, siguradong okay lang iyon. Ano po? Ayan, meron akong nabasa dito. Ayan, meron akong nabasa dito. Ang sagot niya ay ganito. Basahin ko ulit yung katanungan, no? Para maintindihan natin mabuti. Kung kayo ang tatanungin, papayag ba kayong magpabakuna sa kabila ng mga negatibong balita? Ulitin ko. Kung kayo ang tatanungin ko, papayag ba kayong magpabakuna sa kabila ng mga negatibong balita? Ang sagot na ito ay kukunin natin dito sa ating chat box. Galing kay Ryan James Ocampo. Ang sabi ni Ryan James ay ganito. Pakinggan mabuti mga bata. Parang nakikita ko napakaganda ng kanyang sagot. Ang sagot niya ay, opo. Kung para sa ikabubuti ko po, bakit hindi? Oo nga naman, no, mga bata. Kung para sa ikabubuti ng ating kalusugan, bakit hindi tayo magpabakuna? Lalo na para masugpuin natin ang sakit na COVID. Pagpatuloy natin ang kasagutan. Hindi naman po siguro sila magpapakahirap para lang sa wala. Tama nga naman, no? At saka, bago po nila ipamigay yon, napag-aralan na nilang mabuti. Tama, napakagaling ng sagot ni Ryan James
Ocampo at napakagalang niya no, sa pagsagot dahil lagi siyang gumagamit ng salitang po at opo. Ito naman, meron pang isang message dito. Nag-message sa akin. Ito, babasahin ko sa inyo mga bata. Makinig kayo. Galing ito kay Janine Rian Rodriguez. Ang sagot niya ay ganito. Hindi po ako papayag magpabakuna kasi po hindi ko sigurado kung ano ang mangyayari sa akin. Kasi po, sabi ni Papa, baka daw po pag nagpabakuna ako, lalo akong magkakasakit. Sabi ko nga, na walang masama sa pagbibigay na reaksyon o opinyon sa napakinggang balita. Basta, laging tandaan na maging magalang sa pagsagot sa mga ito. O ano mga bata? Naintindihan nyo ba ang ating aralin? Mabuti naman kung ganon. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Siguraduhin tumutok sa panghimpapawid na pamparalang panghimpapawid dito lamang sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Hanggang sa muli, Jopel D. Zamora po ang inyong guro sa Filipino. Laging tandaan, ang abakada, ako bibo, kasi dapat sa Filipino ng Aral TarlakHenyo. Paalam! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong